Hi everyone! Ngayon isi-share ko sa inyo kung paano tayo gagawa ng Christmas gift stickers gamit ang Canva. So ito yung mga sample na ginawa ko gamit ang Canva free using my mobile app. Kung paano ko ito ginawa, panoorin niyo po ang video na ito hanggang dulo. From homepage, search for business cards template. Click mo yung blank para mag-create tayo ng customized sticker. Papalit tayo ng color ng template. So, like red. Yan. Yun, pagkatapos natin magpalit ng color ng template, add tayo ng elements dito sa illustration. Click mo yun and then pwede rin i-search yung shapes. Yan, then pili tayo sa shapes kung ano yung pwede nating gawing pang design ng ating sticker. So, for example, ito yung piliin ko. And then, iti-drag mo lang siya para ma-precise. Yan. I-position mo lang. Yan. So, after nito, mag-add tayo ng elements ulit. Punta tayo sa illustrations and then search natin yung Christmas. Then, pili tayo ng mga free design or free na elements na pwede natin gamitin. So, ito yung mga walang crown, yung free dyan. So, add ulit tayo ng elements after nito, back to illustration, and then type ulit ng Christmas. Then, pili tayo ulit ng mga free elements. For example, itong Christmas ball. So, ngayon, i-position mo lang siya kung saan mo gusto, and then pwede rin siyang palitan ng ibang color ang nasa image. Yan, like, palitan natin ng green, yan. Yan, or red. Yan. Ngayon, para magpantay siya sa kabilang side, ang gagawin ko is mag-duplicate tayo. Then, i-position natin. Pwede natin itong lakihan or liitan. Yan. So, mag-a-add ako ulit ng elements back to illustration. Tapos, hanap ako ng pwede natin i-add. For example, snowflakes. I-position ko lang din. So, mag-duplicate din ako ng mga snowflakes para sa pag-design sa ibang part ng template. And dyan sa taas. And
Basta click mo lang yung duplicate sa taas na icon. Automatic na po siyang mag-copy. So next na gagawin natin is maglagay na tayo ng greetings or mag-add na tayo ng text. Then, pwede tayong pumili ng font style na gusto natin. And for example, yan. And then, position mo lang. And then, edit natin. Then, pwede natin itong palitan ng ibang color, yung fonts. Gawin ko lang white yung shape para kitang-kita. Ngayon, para hindi na tayo mag-add ng text ulit, duplicate mo lang tong text na nasa taas. Ganyan. And then, edit mo lang. Ayan, ganyan. Duplicate mo ulit yung isa para sa from. And then position mo lang. Pwede mo ring palitan ng font color yung to and from para mag-match dun sa taas. Lastly, mag-a-add ako ng border dito sa bandang baba ng template. So, ang ginawa kong outline ito or border is yung shape na square. Yan, i-drag mo siya para umaba. And then, pwede mo siyang palitan ng ibang color. Yan. Ginawa ko siyang red para mag-match din dun sa taas. So, mag-a-add din ako para sa gilid. Yan, dinuplicate ko lang siya. And then, i-position mo lang siya. Ngayon, para ma-download mo ito, punta ka dito sa upper right corner. Then, click mo yung Save as Image. Tapos, ayun, masisave na yun sa inyong gallery. At pwede nyo itong i-print. That's all guys. Thank you for watching.